Yung cute naman yun. Yan yung bata to. Ang cute na. Ang lalaki na aso. Uy, ang laki. Ang cute. Oh, ang laki ng aso, oh. Do, ang laki ng aso. Kapicture ka. Grabe yung laway, oh. Ang cute. Ang taas ng dila. Ako din. Ay, go na. Ang laki kasi ako. Ang laki ng aso. 1, 2, 3. Ba't ang laki niya? Siberian natin. Hello, parang wall. Doon yung dalawa, oh. Ang lalaki na rin. Ang cute. Ba't ang laki ng... Parang si Yuri.